kalusugan. Ako'y napapakinggan nyo sa ating morning program, 7:30 to 8, Monday up to Friday. Sa akin naman pong Facebook account, FB account, hanapin nyo Patnubay sa Kalusugan. Ugalin nyo pong i-like, tapos i-share. Ganun din po sa akin YouTube channel. Ang pangalan ko po sa YouTube channel ay Rose Alfonso. I-click nyo yung subscribe para ma-notify kayo sa aking mga bagong video. Para mapanood nyo lahat yung aking lecture. Ako si Ma'am Rose, isang health educator, member ng KBT, kasi sana ng abroad. Ang isa pong health educator, ako'y nagtapos po ng Bachelor's of Education degree at nag-aral ng Public Health at Natural Medicine sa San Diego, California kay Dr. Bernard Jensen. Siya po ang aking pinaka-mentor. Pero ang mga informasyon na sinishare ko sa inyo, ito for educational purposes, hindi kahalili yung medical advice ng yung mga doktor. Kaya tandaan nyo po, anumang sakit meron kayo, ugaliin po ninyong magpakonsulta sa inyong mga doktor. Meron po tayong isang listener, nag-message sa akin sa Facebook, si Joanne Ricarte. Sabi niya, "Good day po, Doc. Ask ko lang po, naninikip ang dibdib ko. Minsan naubo po ako kapag ganyan ang nararamdaman ko." Pagkatapos dighay pa daw siya ng dighay, no? So si Joanne, ang kanyang problema, naninikip ang kanyang dibdib, may kasamang pag-ubo, at pagkatapos dighay pa siya ng dighay. Ano po bang connection nito, yung paninikip ng dibdib niya pagkatapos naubo siya, no? Yung po kasing acid reflux, ito'y condition, pag ang acid mula sa tiyan, umakyat yan sa iyong daanan ng pagkain, yung food pipe. Yung acid na yan, nagkakaroon ng irritation sa tissue lining, kaya nagkakaroon ka ng heartburn or burning sensation sa chest, kaya nakakaramdam kayo ng paninikip ng dibdib. Kasi ang sabi mo nga, naninikip ang yung dibdib, may kasamang ubo, pagkatapos may kasamang dighay pa. Ito po ang sabi ay GERD, no? Ito po 25 cases ng mga chronic cough according sa research. Ito po ay dahil sa GERD, yung gastroesophageal reflux disease, no? Paalala mo na po dito sa atin sa vitamin C. Ang vitamin C ay napakahalaga sa panahon ngayon nang tayo po ay merong salot na sa buong mundo, itong tinatawag nating COVID-19, no? Kaya kailangan pinapayo sa atin, mag-inom tayo ng vitamin C para tumaas yung ating immune system. Kaya ang mga senior citizen, pataas, iniiwasan na lumabas ng bahay. Dahil mahina na ang immune system na nagkakaedad pagka ikaw ay nagkaroon ng coronavirus, wala ka nang ikaliligtas. At ika pa, makakahawa ka pa sa mga young ones. Kaya sabi, yun daw po mga lola, lolo, maganda sa bahay na lang kayo. Pagka kayo po yung nagkaroon na nito, mahirap na kayong gumaling, ikakamatay mo to. Ngayon, kahit na po tayo ay nasa senior citizen, kahit na tumatanda ang edad pero yung katawan hindi, mag-take kayo ng vitamin C para lumakas ang immune system, para yung ating T-cells. Ang ating T-cells, ito yung tinatawag nating T lymphocytes. Ito'y uri ng selula na tawag ay T-cells or T lymphocytes. Ito'y uri ng white blood cells na lumalaban sa infection. Kaya tinatawag nating the soldier cell, natural cell. Itong T-cells na to, especially nire-recognize nila yung flu virus, 'di ba? Yung ano na to, itong coronavirus na yan, ito'y may kasamang lagnat, flu virus, no? Kaya ito'y pumapasok yan sa ating ilong, sa ating lalamunan, papasok sa ating baga, pagiging dahilan nito ng pamamaga, pwedeng ikamatay mo to. Ang vitamin C natin, ito ay number 1, tumutulong para itong natural killer cell natin, itong T-cells, T lymphocyte, the soldiers of the body, malakas ang kanilang power para labanan yung flu virus, no? Kaya nga po, ito po yung tinatawag natin silang mga free radical, harmful molecule. Kaya ang panlaban dito ay antioxidant. Ang vitamin C natin ay meron siyang potent antioxidant power. Kaya ito'y ginagamit ng ating katawan
para labanan yung mga free radical na yan. Maganda po mag-take kayo ng 500 mg sa umaga, 500 mg sa hapon, o kung meron kang 1,000 mg, once a day na lang. Kung 500 mg, twice a day mo yan. Kaya yan po yung available yan sa atin sa Lagman Building. Kung nasa Manila lang kayo, around, ano po yung, yan sa may Rizal Avenue, yan po ay nasa baba lang siya ng Blumentritt. May Lagman Building, nasa kantong-kanto lang po yan. May security guard tayo doon. Nahanapin nyo si Moss, pwede kayong bumili sa kanya ng vitamin C. Okay, kung kayo po ay merong acid reflux, it leads to coughing. Kasi ang tanong mo, naninikip ang dibdib mo, minsan naubo ka pa, may kasamang dighay, no? Ang chronic cough, ito'y nagiging worse dahil sa acid reflux, no? Ito po kasi kapag meron tayong reflective action, nag-a-arise mula sa stomach acid papunta dun sa food pipe. Meron ding second mechanism na yung reflux na to ay yung food pipe na to nagkukos ng tiny droplets ng stomach acid papunta sa voice box or sa throat. Kaya itong reflux na to, tinatawag nating laryngeal pharyngeal reflux. Ito'y nagkakaroon ka ng development ng cough. Protective mechanism yan panlaban sa reflux. Yung acid sa tiyan mo, umaakyat dyan, papunta dito sa throat mo. Kaya yung mechanism mo, pag nairita yan, uubo ka. Kaya pag yung stomach acid na yun, nagkaroon ng contact sa vocal cord at saka throat mo, pwedeng mag-cause ng pamamagayan, nagkakaroon ka ng coughing, hoarseness, at saka laging kiniklear mo yung throat mo, ganon, feeling na something na merong nakastuck sa throat mo. Pag nafe-feel mo parang merong nakastuck sa throat mo, at saka pinipilit mong kiniklear mo yung throat mo, yung ganon, yung po'y acid reflux, no? Ano po ba yung mga home remedies sa ganito na meron kang acid reflux with coughing? Paalala mo na po sa Super B Complex. Sa panahon ngayon na meron nga tayong crisis, na merong mga flu virus, no? Ito pong COVID-19, kailangan meron tayong Super B Complex. Ang Super B Complex na to, nagsusupport sa energy metabolism. Kasi nga po, pagka wala kang enough energy, at susupport kasi pagka ninervyos ka, sabi po ng mga nagpapatotoo ng mga COVID-19 patient, isolated sila. Hindi sila pwedeng bisitahin ng kanilang mahal sa buhay. So mag-isa ka doon na nahihirapan kang huminga, wala kang nakikitang mahal sa buhay. Kaya ngayon, minsan namamatay sa stress. Kaya alam mo, pagka ikaw ay natakot, na-stress ka na, hihina na immune system mo. Kaya ang Super B Complex nagsusupport sa nervous system mo, sa nervous system function, para yung natitira mong lakas ay tutulong sa paglaban ng sakit. Kaya nagpo-provide ito ng antioxidant support ang Super B Complex. Inom ka nito once a day after almusal, para sa ganon ay magkaroon ka ng lakas ng iyong immune system panlaban sa sakit mo. Kaya yan po available din po yan sa ating Lagman Building. Yung ating LBC delivery ngayon ay lockdown dahil nga po sa ating crisis sa COVID-19. Alam mo, pagka meron kang itong tinatawag nating itong paninikip ng dibdib mo, may kasamang ubo at dighay ka ng dighay, dumarating ito kapag ikaw ay yung humiga, no? Pag humiga ka, yung gravity na to, aakyat ngayon yung acid dito sa throat mo. Kaya mangyayari nito, magta-travel yung acid mula sa tiyan, magta-travel yan papunta sa esophagus, mananatili sa esophagus ng matagal, magkukos ito ng pag-ubo. Kaya dapat mong gawin, pag nakahiga ka, elevate mo yung upper body mo. Yung bed mo, pwede mong patungan ng 6 inches, ganon. Itaas mo siya, elevate mo yung paa ng bed mo. Maglagay ka ng blocks
under ng paa ng bed mo, do sa bandang ulunan, do sa pinaka-edge nung kama, maglagay ka ng blocks under the bed feet, para sa ganun yung upper body mo nakatayo, no? Itong tricks na to para yung acid dun sa stomach mo hindi umakyat sa esophagus, para yung ma-restore yung gravity dun sa baba. Be sure na itaas mo yung upper body mo, not just your head, hindi lang yung ulo mo, yung up mula sa bewang pataas, no, nakaangat na ganon, para yung gravity papunta dun sa baba yung acid. Kasi pagka po yung nanatili yung acid dito sa esophagus mo, ubo ka ng ubo. Kaya yan ang magandang solusyon sa problema mo na ikaw ay naninikipan dibdib, naubo ka pa, tapos nagkakaroon ka pa ng digay dahil nga ito sa acid reflux, no? Ang diet mo, mayroong mga pagkain nagpapa-aggravate ng iyong GERD, kaya kailangan iwasan mo yung fatty food or fried food, iwasan mo yung mamantikain, gatas, yung mga cream food, mga tsokolate, iwasan mo yan. Kung kumain ka lang ng konti-konting pagkain throughout the day instead ng napakarami, kahit na madalas every 3 hours kumakain ka, pero pa konti-konti. Yan dapat mong gawin para sa ganon hindi ka mahirapan. Paalala mo na po sa lecithin. Ang lecithin, ito'y napakahalaga sa ating memory. Kasi po merong malaki ngayon pag nagkakaedad na tayo, 70, 80, nagiging mahina na yung ating memory. Magkakaroon para ma-improve ang ating memory, hindi mabagal tayo mag-isip, para mag-produce tayo ng vital neurotransmitter acetylcholine. Itong neurotransmitter na to, responsible sa memory storage at saka retrieval effectiveness sa maraming signal sa area ng ating utak. Ang lecithin nagpo-provide ng better concentration and memory, maganda sa estudyante at mga elderly para ma-enhance ang memory skill. Ang utak natin ay 30% nito ay lecithin. Kaya po ngayon, pagka overweight ka din, nagfe-flare up ang iyong acid reflux, no? Pagka mataba ka, napapalala ang iyong yung acid reflux, kaya nag-cause ng panidikip ng dibdib, nauubo at dighay. Kaya kailangan yung extra weight na yan nagbibigay pressure sa tiyan mo at nagkakaroon ng irritate symptoms. Iwasan mo rin yung mga pagsak ng mga hard candy, nag-i-increase yung pag-swallowed mo ng hangin, nagpapagribate ng condition. Magsuot ka ng maluluwag na damit, kasi pag masikip ang pantalon, masikip ang underwear mo, masikip ang palda mo, ay na-flare up itong acid reflux mo. Kasi nga po, tsaka huwag kang manigarilyo. Kasi ang paninigarilyo, nare-relax yung lower esophageal sphincter. Ito po yung naglilik yung acid dito sa tiyan mo papunta sa esophagus, nagkokos ng coughing, no? Kaya itong GERD na ito'y acid reflux na yung liquid content ng stomach mo nagbaback up or nagre-reflux sa itong esophagus. Ang ibig sabihin ng acid reflux, bumaakyat yung acid mula sa tiyan papunta sa iyong esophagus. Kaya marami pong paraan para marilig ang cough dahil sa acid reflux without medication. Kailangan daw po, ang sabi ay be sure na una, elevate mo yung ulo, upper body mo, na just your head. At kailangan po nito, palagi kang umiinom ng tubig. Kasi po yung warm water, pagising mo sa umaga, inom ka kagad ng 3 basong tubig na maligamgam. Throughout the day, 1 hour bago ka kumain, 3 times a day, at 2 hours after ka kumain, uminom ka ng maligamgam na tubig. Kasi po yung acid mula sa tiyan, pwede niyang sugatan ang iyong tiyan. Magkakaroon ka ng peptic ulcer, pwede niyang i-damage yung lining ng esophagus mo, nagkakaroon ka ng discomfort sa tiyan, chest at throat, no? Kaya ito po kasing pag-back up, pag-akyat ng acid mula sa tiyan papunta sa lalamunan mo, ang resulta nito ay dry cough, no? Dahil to sa acid reflux. Kahit na wala kayong medication, gagaling kayo, basta
inom lang kayo ng tubig, huwag kang magpapakabusog, iwasan mo yung mga pag-inom ng alak, paninigarilyo, at saka iwasan mo yung fried food, huwag kang masyadong magpapakabusog. Kung mataba ka, mag-lose ka ng weight. Meron po tayong supplement, calcium, magnesium with zinc. Ang calcium, magnesium with zinc, ito'y 3 essential mineral na kinikailangan ng ating katawan, especially sa ating buto, sa ating mga nerves, sa ating brain and muscle, and cellular health, no? Ang calcium, magnesium with zinc, ito'y combination na tatlong yan, merong maraming health benefits. Nare-relieve ang depression mo, nare-reduce ang panganib sa osteoporosis, at pampatulog. At maganda to sa kalusugan ng buto. Ang calcium, magnesium with zinc, ito'y lumalakas ang ating buto, lumalakas ang cardiovascular system, at yung pag-transmit ng nerve impulses. Nagre-regulate ng ating muscle function, vascular contraction, na piprevent din yung muscle cramps. Ang calcium, magnesium with zinc, ito'y mineral require sa bone formation. Ito rin po ay sabi, napakahalaga sa ating immune system, no? Ito ay tumutulong para gumaling ang agad ang sugat, para magkaroon ka ng proper sense of rest and taste, mawala yung pang-amoy mo, para kung wala kang panlasa, maganda yung calcium, magnesium, at maiwasan ang pagkahilo. Pagka mahiluin ka, mag-take ka ng calcium, magnesium with zinc. 750 po ang isang bote nito. Ito'y 60 tablets po ang laman ng isang bote. Alam niyo po yung breathing difficulties, ito po yung isang makikita mo na simptoma ng acid reflux, lalo na po sa chronic form ng condition. Itong GERD na ito, merong kasamang breathing difficulties, yung tinatawag nating bronchospasm. Ang hirap nito ay dahil po nagkakaroon ka ng respiratory complication, shortness of breath. Nag-occur pagka po yung stomach acid mo ay nag-enter sa baga mo. Particularly habang ikay natutulog, pwedeng mamaga yung daanan ng hininga mo. It leads to asthma reaction. Pwede rin magkaroon ng pneumonia. Yung airway, maaring madamage yung daanan ng hininga mo, apektado yung paghinga mo, kaya nagkakaroon ka ng coughing or wheezing. Sabi po ng mga research na meron talagang relation between asthma and GERD. Makalink yan kasi nga po yung acid na yan, pwedeng magkaroon ng injury sa throat lining, airway, and lungs. Pwede ka magkaroon ng asthma attack dahil po dito sa acid reflux na yan. Kasi meron natitrigger yung nerve reflexes, nagkukos sa airway mo para mag-constrict, para ang acid po ay mag-out, kaya nagkukos ng shortness of breath, kaya minsan dighay ka ng dighay. Nagiging worse ang asthma mo dahil sa GERD mo. Kaya kailangan po nito, kaya yung pagdidighay mo, yung pagbe-burp mo, ay dahil dun sa acid nasa tiyan mo. Paalala mo na po sa ating omega-3 fatty acid. Ito'y very powerful sa kalusugan ng ating katawan at utak. Ang omega-3 fatty acid, pang-iwas sa paglapot ng ating dugo, para hindi magkulta-kulta yung ating dugo, meron mga harmful blood clot na pwedeng mag-cause ng stroke and heart attack. Ang omega-3 fatty acid, piniprevent niyang mag-clot ang ating dugo, at piniiwasan niyang kumipot ang daanan ng ating dugo, daluyan ng ating dugo, yung ating arteries, nare-reduce ang production ng mga substances na pwedeng magkaroon ng inflammatory response, no? Kaya napiprevent din yung pagbabara sa puso natin. Ang omega-3 panlaban sa inflammation. Marami po kasi mga sakit may connection sa inflammation like arthritis, rheumatoid arthritis, asthma, lupus, any kind of inflammation. Ang infection, nagkukos ito ng inflammation, no? Ganon din yung mga dysmenorrhea, may na connection niya sa inflammation. So yung omega-3 fatty acid, may iwasan po yung inflammation. Kaya yan po, para ma-improve ang kalusugan ng puso, ng ating utak, mag-take po kayo ng ating omega-3 fatty acid. Isang bote nito, 100 laman,
750 lang po yan. Sa Blumentritt nyo lang po yan mabibili. Kung taga Maynila kayo, malapit lang kayo dyan, ay yan po ay nasa kanto lang ng Blumentritt LRT station. Nasa kanto lang yun, nasa baba 7-Eleven. Tapos so ay pwede kayong bumili dyan. Nandyan yung ating security guard, si Moss. Hanapin ninyo. Nandyan siya araw-araw kasi dyan na siya nakatira. From 7 to 7, pwede nyo po siyang hanapin para makabili kayo nitong ating produkto na to. Kaya kung may GERD ka, iwasan mo yung, i-modify mo yung diet mo, kumain ka ng konti, padalas, iwasan mong kumain sa gabi. Mas maganda po bago mag nightfall or alas 6 ang huling kain mo. Mag-lose ka ng weight, iwasan mo yung mga tomato sauce, nakakairita sa GERD, iwasan mo lahat ng mga merong mga bawa spaghetti sauce, kung iwasan mo yan. Mag-quit ka manigarilyo, at saka iwasan mo ang too much yung maraming pillow, iwasan mo yan. Ito'y nagkakaroon ka ng awkward position. Nagiging worse ang GERD mo pag marami kang una na ginagamit. Iwasan mo yung tight belt at saka yung mga clothing na tight, magbibigay pressure sa tiyan mo, no? At saka ang gawin mo lang, lagi mag-exercise ka sa umaga, walking exercise ka para magkaroon ng maganda yung acid ay bumaba kasama ng pag-inom ng tubig, no? Pagkatapos masaktan sikmura mo, magpahid ka ng Sansera oil. Yung Sansera oil natin, ito lang na pinagsama-samang katas ng halamang gamot. Yan, ito po ay may Acapulco, pansit-pansitan, luyan dilaw, turmeric, ginger, bayabas, oregano, malunggay, gota cola. Ipahid mo yan sa sikmura mo. Ito pong ating Sansera oil, mabisa yan sa sakit ng ulo, ipahid mo sa sinisipon, sinusitis, inuubo, namamalat, pahid mo sa throat. Pag may stiff neck ka, na masakit, may namamanid, pinupulikat, nakalamnan mo, arthritis, nakakaginhawa po yan. Magpatingin, naninikip ang dibdib mo, nakakaginhawa ng paghinga yung ating Sansera oil. Kung may varicose vein ka, gamot yan, patay na kuko para hindi mamatay ang kuko mo, pampatay naman ang kuto at lisa, at iwas kagat lamok, iwas dengue, ipahid mo lang to sa katawan mo, itong Sansera oil natin. Pampasarap din ng tulog pag ito'y hinaplas mo sa iyong katawan at amuyin mo yan, nakakaluwag ng paghinga. Bali yan po ay 60 ml, 350 pesos. Kung bibili kayo sa atin sa Lagman Building, Patnubay, sa Lusugan. Alam niyo po ba itong itong problema mo na to, na itong paninikip ng dibdib na may kasamang ubo at saka dighay, ito related talaga ito sa GERD. Kaya nga po, mag-inom kayo ng salabat, yung luya, yung ginger, 'di ba, maanghang yan. Ito'y maganda sa may acid reflux, no? Para maiwasan yung dighay ka ng dighay, at saka mag-inom ka lagi ng maligamgam na tubig. Iwasan mo lang mag-inom ng soft drinks at huwag kang iinom sa may gagamit ng straw, no? Kaya kailangan po nito yung eating habits mo, yung lifestyle mo, ito'y baguhin mo. Kaya kailangan po iwasan mo yung sumobra kang busog, iwasan mo yan. Lahat ng carbonated drinks, iwasan mo. Iwasan mo yan. Kaya pagka kayo ay merong pinupulot na isang bagad, huwag kang yuyuko, babaligtad yan. Kaya kailangan po iwasan ninyo yung pagbubuhat ng mabigat. Kaya kung kayo po ay merong ganitong nagdidighay-dighay ka, ito ay kailangan po ay lagi kayong iutot mo, kasi pagka hindi mo naiutot, lalong lumalala yung pagbe-burp mo. Ako po, meron din akong GERD. Ang ginagamit ko ay yung bawang. Sa akin effective sa akin yung garlic I-try nyo po ito, no? Maganda sa ubo, sa heart mo, tsaka para iwasan mo na yung pagdighay, iutot mo na lang, kasi pag hindi mo naiutot, magbe-burp ka talaga. Dalawa kasi labasan ng hangin sa puwet at saka dito sa bibig. So para ma-lesser ang burping mo, iutot mo. Kaya pagka yung hangin sa tiyan, hindi mo ito nailabas, nagkakaroon ng pressure sa muscular bulb between the stomach and the esophagus. Kaya nagkakaroon po ito ng huge factor sa sa pagdidighay mo, no?
at saka nagkakaroon ng impact ito sa pressure sa heart mo. Kaya kailangan umutot ka, ilabas mo yan. Alam mo kung anong mabisang para umutot ka? Ano po, yung activated charcoal at saka yung garlic. Yung ako ito sa umaga, 2 hours bago ka mag-almusal, mag-inom ka ng 3 activated charcoal. Ito'y natural remedy, home treatment sa digestive problem, sa food poisoning, diarrhea at kabag, at saka dighay ka ng dighay, sinisikmura, maasim na sikmura, bad breath, para maiwasan din ng tetanus sa sugat or nakagat ka ng aso, may rabies, o kalmot ng pusa, para mawala yan. Hugasan ng mabuti ng tubig at sabon. Pagkatapos, paduguin mo. Pagkatapos, hugasan, lagyan mo ng agwaksinada, lagyan mo ng charcoal powder. Tapos, inom ka ng 3 activated charcoal para matanggal yung toxin, yung bacteria, yung rabies sa katawan mo. Kaya nga po sa amoebiasis, very effective na gamot ang activated charcoal. Ito po activated charcoal, iwas hangover, iwas sa overdose sa gamot. Kaya inom ka lang nito, 3 charcoal, 2 hours before na mag-almusal ka. Ako naman po, ang ginagawa ko rin yung yung garlic minsan bago ako kumain o kaya after akong kumain. Isang butil ng bawang na malaki, didikdikin ko ng pinong-pino, nilalagay ko sa nilalagyan ko ng 1 kutsara ng honey, 1 kalamansi, pinipiga. Tapos, inumin mo to, maaring before kumain ka o after kumain ka, para dumighay ka. Ay, umutot ka, hindi ka didigay, uutot ka, lalabas mo yan. O kaya, gawin mo pagka, para ka inuubo, nanikip digay, nagdighay, maglagay ka ng mainit na tuwalya sa iyong sikmura. Magpakulo ka ng tubig, kumuha ng bath towel, yung makapal na bath towel, i-fold mo into half, i-rolyo mo, doon sa kumukulong tubig sa kaldero, ilublob mo yan, hawakan mo yung magkabilang dulo, pipigain mo siya, ibalot mo yan to yung tuwalya, tapos para di ka mapaso, ilagay mo dyan sa may sikmura mo, mawawala po yan. Okay, ugalin nyo po laging makinig sa akin. 7:30 to 8 Monday up to Friday, DWBL, Patnubay sa Kalusugan. Sa akin naman pong Facebook, hanapin nyo ko sa aking FB account, Patnubay sa Kalusugan. Hanapin nyo ko sa aking YouTube channel, Rose Alfonso, i-click nyo lang subscribe para ma-notify kayo sa aking mga bagong video, para mapanood nyo rin yung aking lahat ng aking lecture, no? Yan po ang aking mga lectures, no? Kaya pag meron kayong nakita doon na bell, hindi lang yung subscribe ang pipindutin nyo, pati yung bell pindutin nyo po, no? Ngayon po idadako tayo sa ating food for thoughts. Alam mo, sa araw-araw, lalo na po panahon ng lockdown, nasa loob tayo ng tahanan natin, ito po ay meron ding magandang nagagawa ito sa atin. Meron tang time sa family, yung dating wala kang panahon sa anak mo, ngayon may panahon ka na sa anak mo. Yung dating hindi kayo nag-uusap, hindi kayo nagkikita mag-asawa dahil pareho kayong working parents, eto na yung time na nagkakasama kayo. Pagkatapos, meron kayong, pwede kayong maglaro sa loob, hindi lang puro TV or what. Kaya, alam nyo yung po kasing lahat ng bagay. Kaya minsan nasabi, hindi tayo masaya sa buhay natin kasi lagi tayo nagko-complain, hindi tayo satisfied. Kaya everyday sa buhay po natin, tandaan nyo, merong God's protection. Kaya yung protection na to sa family natin, sa kaibigan, sa mga mahal natin sa buhay na malayo sa atin. Tulad ako, yung anak ko po, nasa Amerika siya, meron namang cellphone, may messenger, libre yung tawag. Lagi ko silang kinukumusta din kami. Kung di kayo nagkikitaan, edi meron naman pong video, FaceTime, di ba, nakikita kayo. Kaya nga po, itong panahon na ito, meron tayong time para magdasal sa Panginoon na wala tayong control sa lahat ng bagay. Kaya, siyempre, nananalangin tayo, pero kailangan, ingatan din natin ang ating sarili. Hindi yung, nagpe-pray naman ako sa Diyos, hindi ako mahahawa sa sakit na to. Kung nagpe-pray ka nga, tapos naka-expose ka naman sa labas,
kailangan may protection din ng sarili mo. Ang ibig sabihin po ng pagtitiwala sa Diyos, trust God and do good, yung protektahan mo rin ang sarili mo, no? Kaya po ngayon, maraming promise ng Diyos sa lahat ng oras, meron siyang protection sa atin. Kaya nire-remind sa atin ng Diyos na ang kanya pong protection ay sa humanity. Kaya pinapahintulutan niya itong mga salot na to na dumarating sa atin para mag-pause ka for a moment. Tulad ngayon, napahinga ang pollution. Dati, polluted tayo sa usok ng gasolina. O di ngayon, di walang pollution ngayon. Traffic. Noon, sabi na, paano kaya masolusyonan ng traffic sa Maynila? Ay, lumabas ka ngayon, walang ka-traffic, di ba? Kaya ngayon, para magkaroon ng, yung parang gumaling ang ating kapaligiran. Dati, ayaw mo maglakad. Dahil walang sasakyan, nakakapaglakad ka, di ba? Dati, waldas ka sa material na bagay. Ngayon, nagtitipid ka kasi limited ang supply. Pag pumunta ka sa grocery item, sa grocery, naku, ang tagal bago ka makapasok, di ba? Kaya alam nyo, ang pinaka-safest place in all the world is the will of God. The safest protection in the world is the name of God. My life is a mystery. Ang sabi nga nun, sometimes we cannot understand. Pero ang Diyos ay mahabagin, mapagmahal, dahil mahal niya ang humanity. Kahit na tayo ay nakalimot sa Kanya, tayo po ay pinapalo tayo para tayo ay tumingala sa taas. Kasi lagi tayo nakayuko, nakatingin tayo sa pera, nakatingin ka sa material na bagay, busy ka sa paghahanap buhay mo. Wala ka ng time sa Panginoon. Pero ngayon, dahil po dyan, meron pong ang protection ng Diyos, hindi tayo nire-reject. Minsan kaya tayo nagkakaroon ng salot, pumupunta na tayo sa wrong direction ng ating buhay. Dahil sa pagmamahal ng Diyos sa atin, pinopost, kaya meron salitang post. Mag-post ka muna sandali. Kaya sabi sa Proverbs 3:5, magtiwala ka sa Panginoon buong puso mo, huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawan. Alam ng Diyos na darating sa atin ang salot na ito, alam din niya kung kailan matatapos. Habang nasa gitna tayo ng chaos na ito, manatili tayong stay where you are, stay in the Lord, rest in the Lord, wait patiently to the Lord. Lahat ng bagay may katapusan. Kaya habang nasa pagsubok tayo, ang binibigay sa atin ng Diyos, ang kanyang protection, hindi tayo pababayaan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nawa po ang pagpapala, patnubay ng Diyos, siya sumaten sa buong maghapon. God bless us all.